balot. So ilang days na yata itong ginagamit. Pinuha na natin siya. Push na push. Isang bata. So ayan guys, no, pinuksan ko na yung hood ng Pujo. O kung makikita nyo, puro mga Buhok ng pusa tato. Dami natutulog ang pusa dito. Ayan, puro balahibo nga, no? So nakita ko, may pusa pala dun sa ilalim. Escape! So, positive, negative. Reading niya is 10.30 lang. So, under voltage siya. Kailangan natin ng 12 volts kasi computer box niya. Sensitive ang computer box. So, ayun guys, no? Pinalitan lang namin ng battery. 1 click siya. Sinek namin yung mga view, so ayun naman siya. Natin kung nagkakarga, no? So, nagkakarga naman siya. 14 volts siya. So, very good yung charging system niya.